So, hi guys, what's up? It's me, Precious Angel, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video po is nagawa nga tayo ng cheese butter slime inspired by Micah Gozum. So, ayun na nga, wait lang. So guys, before tayo mag-start, wait lang, bumababa yung camera natin. Before po tayo mag-start is imimix muna natin tong slime natin from the last video. Which is, ito na nga siya, hindi ko pa siya nami-mix, nakon na siya. Tawag dito na parang na-melt na. Kaya ganun. So, mix natin. Ito po pala siya. Yan, so mix natin. Hindi ko pa kasi siya nami-mix, guys. Umpisa nung kahapon ba yun? Basta, ililink ko na lang yung video neto sa description box para mapanood nyo na kung di nyo pa napapanood. Ayan. So, ito guys, light yung sa baba and sa taas is dark. Yan, super cute niya guys. Yan. Super cute nito guys. Yan. So, ayun nga, na-mix natin siya. So, kunin natin yung mga ingredients para sa video natin ngayon. So, ayun na nga guys. Ito na nga yung mga kinakailangan natin. So, meron tayo itong pamix. Ayan, nakikita nyo. Then, meron tayo itong clay. Masyado siyang light sa camera, pero ganyan po yung color niya sa personal. Ayan, ganyan po. Yung parang cheese, ganun. Tapos, meron tayo ditong scent, which is yung gagamit ko is bubblegum scent. Nasira kasi yan guys, yung takip niya. From, kan pala ito guys, sa slime kit. Nakalimutan ko na ang name. Tapos, meron tayo ditong bowl. Itong activator. From Panda Slimes PH. So, tapos meron tayong jumbo glue. Dito lang ng jumbo glue. Ko. Hanggang dito na lang siya guys. Diba? So, ayun na nga. Mag-start na tayo. First guys, is mag-add po tayo ng glue sa ating bowl. Ayan. Try ko. Ayan. So, yan, mag-add na nga tayo. Ayan. Ayun, balik na natin. May ganito pala ako guys. Dami kong ganito pero yan lang naiwan. Galing yung 7-Eleven. Diba? So, next guys is mag-add tayo ng scent na bubblegum scent. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan, nag-add ako ng 12 drops guys. Ayan, wait lang. Ayan. So, next is, mimix na natin siya. So, ayun guys, shoutout pala kay Princess Amy Pagaduan. Tama ba? Princess Amy or Princess Amy? Ko sure. So, ayun na nga guys. Ito na siya. Ililink ko yun pala yung video natin, Micah, na cheese butter slime sa description box guys. Para mapanood nyo na rin. Diba? So, ayan, mix natin. Tapos, next guys is i-activate na natin siya. Oops, sala, dami. Sana hindi siya ma-overactivate. Galing kasi kami kanina guys sa kasal. Diba? So, ayun, mix. Ay, lagay tayo. Ala, dami naman. Tayo ulit. So, sana hindi siya jiggly kasi nga parang kulang na naman yung borax natin. Nilagyan ko na yan siya guys. Pero, ayun. Na-upload ko na ba yung one? Ayo, ata na-upload ko na. So, ayun. Mix lang natin. Diba? So, ayun guys. Yung white slime ko, hindi ko pa siya gagamitin. Sa susunod na lang siguro. Lalagay ko rin yung video niya sa description box. Diba? Kung hindi ko na naman makalimutan. Sana hindi siya na-overactivate kasi mukhang na-overactivate ko siya guys. Wait lang.
ba yung ano ko? Wala na. So, ayun guys, ini-need ko lang to siya and babalikan ko kayo. So, ito nga guys, overactivate siya. Pero, hindi ko sure kung ma-deactivate ba doon kapag mag-add tayo ng clay. Pero, subukan natin guys. Kasi yung clay natin is melted. Ayan, sobrang glossy itong slime. Nakikita niyo ba? Sobrang glossy ng guys. At ganyan yung light ng pangit. Okay ba? Ayan. So, ayun guys. Na mag-add tayo ng clay. So, hindi ko sure kung ubusin natin ito guys. Kasi baka sobrang mag-butter slime yung slime na naman natin. Tapos, basta guys, ang pangit kasi niya guys kapag masyadong ma-butter slime. Ayan, diba? So, add tayo. Ayan. Parang egg na siya guys. Tignan nyo. O, diba? Parang egg na siya. So, ayun. Next natin. Kung hindi siya ma-deactivate is mag-add na lang tayo ng foam soap. Para okay. Diba? Ayun siya guys. Ang cute niya. Tagal. So, ayan. Add pa tayo guys. Oops. So, ayan. Wait lang. Ayusin ko lang to. So, ayun guys. Naayos ko na yun. So, ito. Mix na natin tong slime. So, na nga ma-deactivate natin siya. Yan guys. Parang hindi siya na-deactivate. So, ayun. Wait lang pala. So, ito siya guys. Hindi masyadong amoy yung scent. Tapos, ayun. Mag-add tayo ng foam soap. Yung foam soap pala guys is may scent pala siya. Kaya, ayun. Cherry blossom po yung scent niya. Itong, ano ba to? Sakura blossom pala. I mean, ayan. Sakura blossom, ayan. Yung kanyang, ayan. Dalawa pong ring light yung gamit ko. Yung isa is selfie ring light and yung isa is yung ring light talaga. So, yun ang glossy na ng slime natin. Pero, ayun nga. Overactivate. So, mag-add tayo. Konti lang guys kasi masyadong nagpapaano to. Yun ang bango. Ayan. Yung foam soap guys, kapag naramihan nyo is mini-melt niya po yung slime nyo. Kaya pag may foam soap ka tapos mag-deactivate ka, dapat konti-konti lang. Depende guys kung gaano karami yung slime nyo, diba? So, ito siya. Ayan. Ang cute niya. Ang cute niya guys, diba na deactivate na kaagad siya. So, ayan. Ang cute ng color niya guys. Hindi kasi ganyan yung color niya sa personal. Ayan. Shoes. So, ayun, add pa tayo ng konti lang. Ayan. Okay na yan. Then, mix natin. Ayan. Yan, okay na tong ganitong texture, guys. So, ayun lang guys. Thanks for watching. And sana nagustuhan nyo itong video na to. And then, give this video a big thumbs up and subscribe to my channel. So, special shoutout nga po pala kay Kuya Paul, kay Kuya Jack, kay Ate Bembem, kay Pauline, kay Jade, and sa mga tita ko, and sa mga tito ko, lola tapos lolo. So, ayun lang guys. Thanks for watching. And, ayun. Slime peas.